Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! And like the video! Ayan na, start na ang laban! Papunta na si Nana! Ayan, nag-ano pa ng Tori at dito yung nagpapakit tapos bakit wala yung recall niya? The sky, the clouds, the west, and the fairies. Sige, recall ulit. Sige, sinusubukan. Ayan, yan, best. Ano ba, best? Request backup! Meow. Nana doesn't like those scary monsters. Huh, it's a day wasted if you don't cheer yourself up. Yeah. Launch attack! Let me protect you. I can control my power now. First blood! Sorry. Nana has learned to control her power. An ally has been slain. One for the little girl who lives down the lane. Elves are so pretty, but leonins are cute too. Yan na naman si Franco. Hilain naman ako. Akala mo naman papatayin si Nana. Hila ka na lang, Franco. Ang galing-galing ni Nana. Hindi kahit maliit ito. Pero mabangis. Ang sabi nga nila. Mama told me not to judge others. Sige, push na lang, push. Yan, laban. Oh my God. We can hang out in the moonlit forest. Uwi ka, uwi. Ayan. Sige, Launch sige. attack! Ayan, umanda kayo sa I will share pagbabalik ni everything Nana. with you, because we are friends. Enemy ally has been enemy double kill. Initiate retreat! Ayan, akata na ang bulilit. Ayan, sige, laban na ang laban. Alam niyo, mahuhuli niyo ako. Hindi, kahit maliit ito. Pero mabangis naman. Manda kayo, pupulbusin ko kayo. Ang panihiganti ni Nana, nandyan na. Akala niyo, mananalo kayo? Hindi, no? Hindi ako papayag. Dahil si Nana, kahit maliit ito, pero magaling at mabilis umilan. Ilag-ilag lang. Uwi-uwi. Kung may time. May kasama kang nagpaparinig. Akala mo ang galing-galing. Kami daw dalawa. Kami yung nagpaparinggan mo. Kami ni Harley. Pero Attack tingnan the mo na, Lord. nakakulelat ka. Launch attack! The enemy has slain Ito si Franco. Lagi ako The enemy has been kasi slain! titikitan siguro sa nanang ito. Cyclone Clash Starlight. Ingit lang yan. Ayan na, hahapaw na si Nana. Ayan, bakbakan na. Ulihin niyo ako. Hahapaw na na. Dapat katakas ka paramis. Hindi ka makakatakas dahil makapatay kita. Ayun, papunta. Ito naman. Franco, ayan, dyan ka nagtatago sa damuhan. Pero hindi ka makapasta sa amin. Ayan, kawawa ka naman. Request backup! Ito mga kalaban, pa-lord-lord.
Sige. Sige, uwi lang muna. Nana, ayan, aatake na ulit si Nana. Ayan, ang cute-cute niya talaga. Launch attack! Gusto dahil sa Cyclone Clash. Pero tingnan nyo naman, kahit maliit ito, bulinggit, pero mabilis umilag at mabilis din pagka umatay. Kahit ang liit niya, may support siya. Sige, habulin mo ako. Killing spree! Wala, hindi ako nakakabol. Dahil magaling umiwas si Nana. An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain. Mega kill. Launch attack. Request backup. Push lang ng push. Mananalo na tayo. Ayan, sige, kahit na mas marami kayong kill, pero tingnan nyo, hindi kayo pagwawagi. Nana pa rin. Uwi muna tayo. Ayan, sige, push lang ng push. Ayan. Gora bells, gora bells. Request backup. Ano pang ginagawa ninyo? Sige, banat lang ng banat. Ito. Launch attack. Kaming lumapit. Akala ng kalaban, sila lang mag-reload. Kami din mag-reload. Kami lang ba mag-reload? Kami din. Kami. Sige. Sige. Lapit kayo. Lapit. Saan ko talaga pinag-trigger pa rin kanina. Pupulbusin ko kayo. Humanda kayo. Ang tagal-tagal namang nabuhay ulit si Nana. Ano ba yan? Anong pinagagawa ninyo? Sige lang. Babawi ako. Ally has been slain. Susugurin ko kayo at pupulbusin ko kayo. Tandaan nyo yan. Request backup. Ayan na ulit ang pagbabalik ni Nana. Ayan, nagpapalakas. Susugurin ko kayo. Pupulbusin ko kayo isa-isa. Mabangis ito kahit maliit lang. Ayan. Enemy has been Push lang kayo slain. ng push. Ayan. Ayan na. Oh, patay. Oh, naka-double kill pa. Patalain mo. Ayan. Sige, lapit. Triple kill. Ayun. Ayun. Triple kill. Push lang. Ayan. Kasama ko. Besh, napapasana all na lang siya. Sana all na lang talaga, Besh. Ayan. Sige, sugod pa. Ayan. Patalain mo. Mega kill. Oh, ayan. Pulbos na kayo. Diba? Panalo. MVP na. Oh guys, huwag kalimutan i-like ang video at mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko para updated ka sa mga bagong ganap dito sa channel ko. Salamat! 1, 2, 3, funk it.